Ito guys, dito pa rin tayo. At, yung mga shed na ito, marami pala dito. Ayan, yung mga bakante. Kaya moving out na tayo. At nakabante tayo ng ganito. Oo, nakabante ako dito sa palabas na. At lalakad ako. Ito yung ano, mayroong monumental dito. At ewan ko ba, close na yata ito. At aabante ako dito. So, ito yung ano, ang tawag dito. Itong wall na ito, mayroong ano dito eh. Monumento dito. Basta. Sige lang. Gana kaya? Ano lang, pipicture lang ako dito. Tandaan na lang kung rin yun. At hindi ako bibili ano. So wala ano dito. Para marker ito ng itong daligan. DNAR ito. Ito yung DNAR. Ito yung dagupan. Kung may transaction ka sa mga lupa, pwede dito. Sila nag-a-assess. So dito pa rin tayo. Abang-abang tayo din. Bante tayo ng konti.